siya nalulutasin eh. Iti gawin na natin habang wala pa si MathTinik. O sige, nasan yung pansulat? Teka. Ayun! Okay, yung ano. Yan. 23 minus 19. 3 minus 9 cannot be. Borrow 1 from 2. 13 minus 9, 4. 1 minus 1, 0. 4. Yan. 41 minus 29. 1 minus 9 cannot be. Borrow 1 from 4. 11 minus 9, 2. 3 minus 2, 1. 12. Teka, meron pa doon ka. 74 minus 37. Hindi 4 cannot be, diba? 7. Hindi magiging 14. Ito magiging 6. 14 minus 7, 7 din. Tapos 6 minus 3, 3 din. O, 37. 37 din yung sagot. Yan. Checkin na natin. Checkin mo yan sa akin. Sige, i-check ako. Plus 9. Uy! Ay! Naku tama. Naku, tama yung mga sagot nila. Alam niyo po, Miss MathTinik, marunong na talaga po ako ng subtraction with regrouping. Mukha nga. Alam niyo po, marami po palang paraan sa pagsosolve ng subtraction problems. Tsaka makakapili pa tayo kung anong mas madali sa atin, ba? Oo! O kayo rin mga bata, mamili rin kayo ng pinakamadaling paraan para sa inyo sa pag-solve ng subtraction with regrouping problem. Justin,